What's up, people? Magandang. And for today's video mga kagoys, meron tayo tanong kay Namnam. Logic to. Alam naman. Logic to. Dapat sagot niya. Kung masagot niya, meron siyang 100 pesos. 100. Ano, number 2. Kunti-kunti lang tayo ngayon. Wala pang pira. Alright, kung masagot niya mga kakoys, meron siyang 100 pesos. Pag hindi niya masagot, di wala. Wala siyang matanggap. Nice. Ito ang tanong namin. So, Saan? may apat na beer. Apat ha. May apat na beer. Yung apat na beer, gusto nilang pumunta doon sa bayan. Kuha mo? Beer. Beer. Gusto nilang pumunta sa bayan. So, yung apat na beer, may sasakyan sila. So, pumunta sila sa bayan at doon sumakay yung apat na beer. Yung unang na beer is si Mama Beer. Yung pangalawa si Papa Beer. At saka yung pangatlo si Baby Beer. Ang tanong, Mama Beer. Papa Beer. Baby Bear. Baby Bear. Baby Beer. Baby Bear ito? Bunny Beer. Polar Bear. Polar Beer. Ay, naghihintay ng 100 pesos. Kasi sila ng bayan. Pumunta ng bayan. Sumakay na sila sa sakyan. Ayan. Apat sila. 4 sila. Yung una si Papa Beer, yung pangalawa si Mama Beer, yung pangatlo si Baby Beer. Ang tanong, sino yung pang-apat na beer? Bunny Beer. Driver. The driver! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? The driver! 100! The driver!